Mayong buntag, Major Serrano, sir. Ngayon, tamig update, Major Ren, sa katong nahitabo sa Maya Santa Ana, sir. Yes, ma'am, sa pagkakaroon ng atong pinaka-latest na update is na katong natay mga persons of interest. From napulo, naging tulo na lang kapok ang ato persons of interest. Sa iba-iba na kadailanan nga, no, kaya naging tulo na lang. So, ibig sabihin, duol-duol na lang dito sa tulo ang ato investigation. Dito na nagpo sa tulo. Pero ato yung pasabot, ma'am, na nilipot na tayo person of interest, o na sila ang ato suspect. Ato pa gina-investigahan kung ano sa gitang partisipasyon, kung napa sila partisipasyon o sila, kung ato sila na time, ato sila ang time na nahitabo ang mga ang nasabi na krimen. So, ito na ito, ma'am, huwag na tatay na retrieve na kutsilyo dito sa likodan na parte sa balay sa ato ang biktima. Huwag na tatay na retrieve na short owned by sa mga person of interest. So, ito na mga bidensya na ito, ma'am, ato na ito na i-submit na ito sa ato pa rin laboratory din sa Bata Cagayan de Oro City for examination. So, ito, ma'am, nag-coordinate na sa Provincial Intelligence o Provincial Investigation Unit sa Misamis Oriental para tabangan ta sa pag-investigate kay para po ato tayo mahatag ang justisya sa nasabi na. Ayun. So, Major Renz, sir, no? Posible ba, sir, nga mahuman ang kaning case, sir, masolve kaning case ning si Manaha kay sa milabay nga adlaw, sir, no, na interview po sa atong kauban si PD Wilbur sa Lagosti, sir. O gikabutyag, no, gisaad po ni sir ni PD no nga in this week, Major Renz, nga masolve na ang case. Yes, ma'am, mugid na sa ginadali, ma'am. Actually, kahapon natay case review sa nasabi na kaso. Kauban na ito ang iba na mga unit, regional unit o provincial unit para tutukan lang din na, ma'am. So, katong mga iba ng mga investigator mong kaya mo gibahin-bahin ng mga tasking. Kahapon, nalaon na nag-convene me kung asa na yun ang amo investigation. So, namin natutumbok na tao. Natutumbok nila na ito kasi mawala pa na tao. So, medyo doon lang kita, ma'am. Doon lang kita, ma'am. Naghanap na lang din may itong mga witness na lang din, ma'am, na makahatag og mga statement na mas mukhaumpa kita nga sa ebidensya kontra sa ito na tao na tumbok sa atong investigasyon. Major Renz, na imo ang panawagan, Major Renz. Yes, nakatawan sa Tagulalan ng mga taga-Santa Ana. Kung ano mga impormasyon sa nasabi na krimeng palihog, tawagan din po kami sa PNP. O katong suspect sa nasabi na krimen, 24/7 open ang ammo station. Pwede ka mag-surrender. May surrender mo ko galingon para matapos na ning dilugyo sa iyo. Siyempre, sa suspect na si sago na siya. So, dili na normal ang daily na activity. Kaya katago-tago naman. Kaya suspect man ka. Di ba? Kung suspectado ka, hadlok man ka. So, kung dili ka, surrender mo na lang sa galingon para matapos na ato pagkiyos, naging mo pagkiyos. Thank you kaayo, Major Renz Serrano, sir. Yes, ma'am.